you by Congressman Saldico at ang Bicol Party List katabang na Kasulipa. Welcome you everyone inside the covered court and municipality of Cebu for our double-header matchups for tonight. And our first game will be having Team Del Gallego versus Team Ragay. For the starters, let's first start with Team Del Gallego. Starting at point guard, number 17, Juniel Sangalang. A shooting guard, number 16, Carl Mira. A small forward, number 5, Jonathan Kina. Another forward, number 10, Ricardo Igo. And at center, number 4, Joel Legaspi. And for the starters for Team Ragay, we have at point guard, Andre Legaspi. A shooting guard at number 6, Nikos Noarin. As small forward, number 2, Richard Morse. At power forward, number 13, J. Oliver Tapos. And at center, number 17, Iko Karuna. Opening officials for these ball games are Crucis, Edmond Faraon, number 1, Bonanong Tomasera, and number 2, Edgar Faraon. Is your Abomino Cup Camarines Sur Atletico. Magandang gabi, Pilipinas! Hello, world! And syempre pa, Diyos Marhay na Banggi, mga kasurog! Nandito tayo ngayon sa bayan ng Sipokot sa Distrito 1 ng Camarines Sur. Ako po ang inyong makakasama. Actually sa inyong makakasama ngayong gabi, Kapa Morgan. And syempre pa, eto ang aking magiging partner. I-intro ko sa inyo ha. Isa rin siya sa mga kilalang coaches dito po sa Camarines Sur. Katunayan, siya ang coach ng leading team sa District 2 na walang iba kundi ang San Fernando team. I'm talking about my partner for tonight, Coach Cyrus Santelices. Magandang gabi, sir. Good evening, partner Alex. Good evening sa mga taga-Ragay. Oo. And yun nga, mga taga-Ragay at Del Gallego po ang naglalaban sa ating unang laban dito po sa ating double header sa ating day 24 ng ating elimination round ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Wala pa po coach na nakaka-score dito sa ating ball game. Matatapos na yung unang minuto. Ayan. So talagang both teams are looking for their first score. Eto na, si Giancarlo Mira, binigay kay Cueto. Cueto, wala pa rin. Ayan, nag-agawan ng bola. Mira, nakakuha ng leather. Pero naagaw naman ni Karunan. Karunan, binigay sa kanyang gwardiya. Si Nikos Nuarin, wala din. Rebound ngayon nitong si Sanggalang. At nako, very exciting start ng ating laban na ito. Oh, partner. Parang may walang butas yung ano. Walang butas yung ring. Oh. At parang anong tawag dyan? Sa Bicol, ano nga binitawan itong dalawang teams. At ayun, wala pa rin ang tirang yon ni Karunan. That's obviously a short 3-point attempt. And mapupunta uli ang bola sa mga naka-white and green, which is ang Team Del Gallego. Coach, itong both teams ay may kartadang 2-1. Okay. Oh, and ano ang nararamdaman mo? Anong napupulsahan mo as you start this ball game? Too early pa, partner. First game ko kasi hindi ko pa rin na-scout itong both teams na to. Oo. Kaya mamaya-maya siguro by second quarter matatansya ko rin kung sino ang mas lamang sa team nito. Mas may chance na manalo. Break the ice, partner, ha? Oo. Nakauna yung Del Gallego. Oo, na-break nila yung ice. Si John Carlos Mira ang nakaunang puntos po sa ating ball game. Samantala, Tabios, thinking of a 3, nope. Rebound ni Cueto. Talagang power rebound yon. At ayan na, yung ating forward na nag-a-act as point guard dito sa Distrito 1, si Sanggalang, Junel Sanggalang. At ito naman ang mga kupunan ng Ragay. Wala pa rin, pero nakuha ng kanilang kakampi. Nikos Nuarin launches a triple. Wala. Rebound by Giancarlo Mira.
Binigay kay Junel Sanggalang. Sabi ni Sanggalang, sandali. Didiskarte tayo ng maayos. Oops! Sayang yon. Nabitawan ni Mira ang bola at nasa mga naka-purple na ngayon, which is mga taga-Ragay. At yon, unang tira ni Ervin Legaspi. Pasok yan. Oh, partner, break the ice din yun. Tagal na hindi nakashoot. Oo. Less than 4 minutes. Tama. And ito na ang mga taga Del Gallego na naman. Legaspi stepping back with, well, a good shot from behind the arc. That's Jomel Legaspi. By the way, mayroon tayong dalawang Legaspi. Actually, tatlong Legaspi to. We have 2 Legaspis for Del Gallego, which is Jomel and si Carlo Legaspi. Samantalang sa Ragay naman, nasa starting unit din si Ervin Legaspi. Oh, partner, yung mostly talaga ng mga taga Del Gallegos, Legaspi, way back 2012 yata yun, nung nagpa-tournament si Kong Dato at Dato Arroyo. May nakalaro din ako kalaban sa semifinals, Legaspi, pero limot ko na sa sobrang tagal. Pero magaling yung bata. Oo. Oh, magaling yung bata. So maraming mga Legaspi dyan sa... Pero hindi sila taga-Albay. Hindi sila taga-Albay. Pero taga Del Gallego. Oo. Anyway, kami po ni Coach Cyrus ay hindi namin kakayanin siyempre itong presentation na ito, coverage na to for our Day 24 kung wala ang ating mga kasama. Mamaya, abangan nyo kung sino yung magiging courtside reporter natin. Maya-maya papasok yan. Anyway, yan, nakabuslo si Jomel Legaspi. And right now it's Tabios. Papunta sa low post and napasabit doon si Cueto. And officially has been called for that foul. And right now, itong si Oliver Tabios ay getting ready for his free throw shots. Samantala, meron tayong substitution. Inilabas muna si Cueto, Ricardo Cueto. At pinalitan siya nitong number 9 na si Kenneth Glory for Team Del Gallego. Partner, ang depensa ng both teams is para zone. Oo. Zone defense. Nahahalata ko dito sa eliminations natin kung sino yung may mas maigting na depensa. Siya yung nananalo, coach. Oo, How true is that sa observation mo? Mostly talaga ng nagiging factor talaga sa game is yung talaga number 1 factor is yung defense. Oo. Kasi ang offense nagja-gel na lang yan pagdating ng maganda yung defense mo, turn to offense. Okay, so aalamin natin yan kay Barbie kung yun ang magiging plano ng mga coaches for tonight's match. Ano kaya ang magiging unang report ng ating kasama? Ayan, sinabi ko na yung pangalan, Miss Barbie Floriano. Pasok! Magandang gabi sa inyo, Coach Sai and Coach Morgan. This is Barbie Floriano, ang inyong makakasama na maghahatid ng latest updates from the side. For our first match-up, it is the battle between Del Gallego versus Ragay. At magandang laban nito dahil kung sinong mananalo ay siyang aabante para sa ating quarterfinals. Kaya naman sabi ni Coach Ben Gayanilo of Del Gallego, talagang nakakaramdam sila ng pressure ngayon. Kaya kinakailangan na maging maayos ang kanilang laro gamit ang maigting na depensa at opensa. Samantalang during the pre-game huddle of Ragay, man-to-man defense at pressure sa kalaban ang kanilang magiging starting play. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Barbie Floriano. At yun na nga, yun ang magiging strategy ngayon ng koponan ng Del Gallego, yung maigting na depensa plus siyempre yung opensa. At ayan, ang umopensa na itong si Giancarlo Mira para sa kanyang koponan. Nakakalamang na sila ng tatlo dito sa labanang ito. 9-6 po ang score natin. At ayan, battling for the ball. Itong si Legaspi and si Kina. Nakuha ni Kenneth Glory ang rebound. Put back, wala. So, remission. Burse. Nako, masyado nang malalim doon si Caronan. Pero, nakasungkit ng foul. Partner, ang Team Ragay is nagmaman-to-man defense sila ngayon. Oo. From full court to half court, yun ang ginagawa nila. Siguro, strategy ng coach nila is pahirapan.
Oo, bagurin ka agad yung kalaban. Bago rin yung team Del Gallego. Del Gallego. Well, yun. Sila yung unang medyo humigpit when it comes to defense. At well, sila ngayon ang nalalamangan sa early goings ng ating ball game. Itong team Ragay. Again, yung mga ito po, we take a look at this team. Ito po yung Ragay. Purple po ang suot nila na jersey. Samantalang itong mga taga Del Gallego wearing white and green jersey. And nasa free throw line ngayon, itong si Andre Caronan. Ito si Caronan partner is from high school days niya. Nag-aaral siya sa Naga City, Montessori. Varsity din to. Alam ko, Bicol Met player din to. After nung stint niya sa high school, naglaro siyang senior high sa University of Nueva Cáceres. Hanggang ngayon, sa collegiate level, nasa UNC siya. So when it comes to playing this game of basketball, talagang hindi natin matatawaran. Hindi mo rin matatawaran ang tirang yon from Giancarlo Mira. Tumira si Mira mula sa 3-point country. Yan naman, ginantihan itong si Nikos Noarin ng mga taga Ragay. Grabe, umuulan na ng tres. Burse, thinking of it, pero he hesitates. Inilapit niya ng konti. Nag-miss, pero nandun si Andre Caronan for the putback. Malaking bagay yung partner, yung putback na yun para makahabol sila. Na-behind sila ng 2 points kanina. Ngayon, deadlock ang score because of Andre Caronan. Kagandahan, kailangan na isipag. Kasi yung Caronan naman, masipag naman siya maglaro. Kailangan niya yung makontrol niya yung backboard saka yung 50-50 board. Galing kasi nandito siya mula sa labas. Makita mo, nandun na to follow up the missed shot of Burse. Pero we also eto na. Sige, nasa mga taga Del Gallego na naman ang bola. Legaspi. Merong call yung referee. There's a foul on Caronan. Penalty. First personal foul. Team foul. Right, so penalty na kaagad itong both teams actually are now in the penalty situation. So Jamel Legaspi will be throwing two free shots. Yun naman partner ng advantage sa isang team. Lalo na pag aggressive ka sa basket, unless yung outside shooting mo, more on paint attack ka. Talagang paramihan early penalty yan. Oo. Kasi prone to committing fouls both teams pagka ganon. Oo. Caronan fakes kontra Sanggalang. Walang nagawa doon sa Sanggalang. Iniwan siya doon ni Andre Caronan. And right now it's Sanggalang, may tanga ng bola for Del Gallego. And Legaspi. Wala. One more. Another one. Wala pa rin. Nandun pa rin sa kanyang bola. And this time, talagang hindi na niya pinalibre ang 2 puntos na yon para sa kanyang Del Gallego team. And now it's Noarin to Burse. Burse. Binigay kay Tabios. Ganda nung recognition partner ng sa post entry pass. Kasi may mismatch na nakita yung guard. Kaya ngayon nakakommit ng foul yung si pangalan yung Glory. Si Glory. Si Glory. Si Kenneth Glory. Nakita kasi ganda nung recognition yung reads nung passer sa labas. Advantage doon when it comes to height and size itong si Oliver Tabios. And Tabios making the second one count. We have a substitution. Papasok si Motos for Kenneth Glory for Team Del Gallego. Ito si Motos partner siyang municipal physician ng Del Gallego. Ay talaga? Oo.
Naglalaro, doktor to. Doc pala to, si ano. Dr. Jepoy Motos. Pero meron din na siyang record in playing talaga basketball in this kind of level. Way back nung high school days niya sa Ateneo. Varsity din to sa Ateneo. Saka sa college, alam ko, naglaro din si Jepoy. Varsity din siya sa Golden Knights. No wonder nandito siya sa team ng Del Gallego. Hindi naman siya siguro kukunin lang ng Del Gallego team dahil isa siyang physician or what. Dahil meron din siyang record. Meron din. Oo. Talagang legit player, kumbaga. Nung panahon niya, magaling to. More on attack sa basket tong si Doc. Talagang slasher. Slasher. Slasher to. Tawag nun dati, slasher. Slasher. Meantime, Mira shaking and baking, wala. May bago ring salta para sa team ng Ragay. Itong kanilang si number 27 na si Jason Rional. And so as number 26, si Jess D. Vela. Again for Team Ragay. Yung nangyari dun sa last sequence partner, two-man game yun. Ang problema, too early yung two-man game niya, kaya nangyari, nag-commit siya ng turnover. Kulang ang ball movement ng Team Del Gallego ng time na yun. And isa rin sa mga key players dito sa Ragay ay itong si number 6, si Nikos Nuarin. Pero mukhang maalat siya ngayon sa start itong ating ball game. What a shot there. Napaganda pa. Wala sa kanilang number 5 na si Jonadel Quina, and ang na-foul doon ay si Jess Di Vela. So Jonadel Quina will be shooting free throws. 17-15 lamang po ang Del Gallego ng dalawa lang. Ganun po katindi ang bakbakan dito. Dahil ang labanang ito ay magdedetermine kung sino yung papasok sa quarterfinals, sa susunod na round ng ating eliminations. Talagang pinilit yun ni Vela, pero wala. And Legaspi was fouled trying to make that shot. There's a foul on Lascano, first personal foul, penalty. At ang na-foul po ay si Brian Lascano. Bagong legs din yan for Team Ragay. 40 seconds na lang po ang nalalabi sa ating opening quarter. At ito pong Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog ba? Napapanood po kami sa mga Facebook pages, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List page, and sa Representative Saldico Facebook page. And siyempre pa, meron tayong YouTube channel. Paki-subscribe naman po. Padami na ng padami actually yung nagsusubscribe sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Ako Bicol Cup. Ayan, nakasungkit ng 3 points doon si Vela for Team Ragay. Isa na lamang po ang kalamangan ng mga taga Del Gallego. 6 seconds to go. We'll see kung makakatira pa. Sanggalang Lonzes. A long 3 pero that's way off the mark. At doon nagtatapos po ang ating opening quarter. Ang tapatan ng Ragay at ng Del Gallego na parehas pong merong kartadang 2-1 dito po sa ating elimination round. And sa tingin mo, Coach, may nakikita ka na, may napipisil ka na ba? Wala pa, masyado Wala pang pa, maaga. Masyado pang maaga kasi parehas pa rin pinapakita ng both teams. Na both defense and offense, equal yung ginagawa nila dun sa first quarter. Nakikita din natin yan pagdating din ng third quarter kung sino yung tatagal na may pinakamahabang gasolina na kinapga. Yun. Pagka ganitong mga klase ng games na siso ay talagang yan
yan lang madalas na sinasabi ng mga analyst, sino ba talaga ang tatagal? Oo. Makikita mo yung breakaway pagdating ng third quarter. Ah, yung yeah, gas na ginasolina mo, hanggang saan Hanggang yun? saan? Hanggang saan lang. Tama, Kung tama. mas marami yung gasolina mo, yun, mas tatagal ka sa Mas game. advantage ka. And yung pag-commit din ng mga turnovers, factor din yun. Malaki yun eh. Ang turnovers kasi is dapat talaga limit mo yung turnovers. Kasi kung more on turnovers ka, malaking factor ang turnovers lalo na sa game eh. Imbis na ipo-points mo yun, may puntos ka doon, anong nangyayari? Puro turnovers ang ginagawa niya. At nakakapuntos pa yung kalaban, yun ang masakit doon. Yung point sa turnover. Oo. Sanggalang. Tramotos, and now Sanggalang, nagdribble pa rin using his left. Nag-fake, tumira, pumuntos. Who wins? 21-18. Unang nakaabuslo ang mga taga Del Gallego sa pagpasok natin sa ating second quarter. Courtesy of Jonel Sanggalang. Ito palang si Sanggalang ay from Tagkawayan, Quezon. And so as Giancarlo Mira. Import pala to partner. Oo, import sila. Ang ano naman kasi, ang Del Gallego sa Tagkawayan, magkatabi lang. Alam nila yung mga players ng na magagaling sa Tagkawayan. Kaya nakita nila na deserving itong si Sanggalang sa Camira. Kinuha nila.